Welcome to Siroma Hayahay Beach Resort. So ito na nga guys, may nakita ako naglalampungan dito. So ito mga tropa, shout out guys sa inyo guys. At siyempre si Pugi, pakaway-kaway pa. At ito rin si Kuya, you know. At siyempre lahat din mga binigyan. Lahat yan meron. Ito nga si Kuya, tinatanong ko, talagang tuwan-tuwa pa. So ayun na nga guys, for today's video ay nagagalaga naman tayo. Road trip pala tayo guys, papuntang Siroma. At siyempre meron tayong backup na dalawa doon sa likuran natin. At siyempre guys, tingnan nyo naman ang view papuntang Siroma. Napakaganda guys, tingnan nyo guys oh. Hindi lang yan pagpunta natin sa may beach. At siyempre pakita natin ang mga nasa likod natin ng mga tropa. Yan guys, yung mga backup ko guys oh. Tingnan nyo guys oh. Yan oh, kakaway-kaway yan guys oh. Yun oh, sabi ko na nga guys oh. At siyempre guys, habang pakit nga kami dito sa bundok ng Siroma, ay siyempre hindi mawala sa paningin ko ang mga ganda ng view dito. Tignan nyo naman guys oh, grabe talaga, sobrang ganda. Kahit araw-araw mo tong balik-balikan ay hindi ka talaga magsasawa na tingnan ang view dito guys oh. Tingnan nyo guys oh, malamatanis ang tanawin. At siyempre pala guys, bago tayo pupunta dun sa beach, ay pupunta muna tayo dun sa park. Doon muna tayo magpipicture-picture. Tingnan natin ang pinakatuktok ng bundok ng Siroma. Meron kasi dun mga tambayan na maganda at marami din natambay doon, kaya pupuntahan ko na yon. At ito na nga guys, medyo malapit na tayo sa pinakatuktok ng bundok dito sa Siroma. So guys, oh, kaway-kaway yung mga tropa sa likod oh. At ito na nga guys, makalagpas lang dyan sa may fire station. Halos talaga pag-akit dito guys sa bundok ng Siroma, hindi mo talaga mawala sa paningin mo ang magandang tanawin guys oh. Tingnan nyo na guys oh. At siyempre guys, ito na tayo guys oh. Medyo makakalagpas tayo. Nandun na pala yung ano, yung pangalan ng Siroma. Ayun oh. So ayan guys, ikot muna tayo. At siyempre hindi pwede na hindi tayo magpa-picture dyan. Yan ang pinunta natin dito bago ang iba. At siyempre pagkapunta natin dyan, pupunta rin tayo doon sa beach. Kaya abang-abangan nyo lang guys. So tara guys, picture muna tayo dito guys bago tayo pupunta ng beach. At ito na nga guys, nakapagpa-picture din sa wakas. Nung una kasi punta namin dito guys, wala pa itong pangalan na to. At siyempre napansin ko, gumanda na talaga dito sa tuktok ng Siroma. Dito pa lang sa pangalan, I love Siroma. Woo! Ito na nga guys, sa pinaikot-ikot ko na ang camera oh, napansin ko na maganda na yung tambayan doon oh. At siyempre dito sa kabila yung tanawin guys oh, perfect talaga. So ito na nga guys, pupunta namin doon sa kabila para makita natin yung ganda ng tuktok ng Siroma. Siyempre ito na guys oh. At ito nga guys, ang napansin ko dito sa Siroma, halos itong mga establishment dito ay gumanda. Katulad dito daanan na to, itong mga landscaping, tingnan nyo guys oh, mayroon pang rebulto na Rizal. Dati kasi masukal ang lugar na to, kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, talagang inakyat ko na. Tara na. So ayun nga guys, so tingin-tingin muna tayo guys sa baba oh. Tingnan nyo guys oh, tingnan nyo na lang guys ang mga video ko dito guys oh. Napakaganda na talaga guys ng Siroma, yun oh. At ito na nga guys, meron tayong magjowa na nakikita. Tara't puntahan natin para matanong natin kung ano ginagawa dyan nila. At ito na nga guys, napansin ko sa magjowa na to, nagtatanggalan ng kuto. Marami sigurong kuto tong dalawa na to. Hindi, joke lang guys. At siyempre, kaya natin sa pinuntahan at bibigyan natin yan ang sticker. Yung guys, oh, yung dalawa, oh, tinatanong ko. Medyo nga nahiya si ate dyan eh. Tinatanong ko lang naman kung pwede sila makuha sa camera na naghahanap sila ng kuto sa isa't isa. At siyempre okay na okay lang naman daw sa dalawa. Yan o, binigyan ko sila ng dalawang sticker para tigisa silang dalawa. Shout out sa inyo guys. At siyempre guys, umakyat na nga ako dito sa building na to para makita natin ang lubusan. Ang ganda ng tanawin ng Siroma. Yung guys oh, ayos talaga guys, gumanda na ang lugar na to. Dati hindi pa to ayos eh. At ito na nga si Pugi, lumapit sa akin, naghingi ng sticker. At siyempre shout out doon kay Pugi, you know.
Sige, picture muna kayo dyan para malasap nyo naman ang ganda ng si Roma. Siyempre, yun, no? Ayos. At ito na nga guys, pababa na tayo. Meron tayong pupuntahan na isang beach resort, White Sand. Sabi raw kasi nila ay napakaganda ng beach doon, kaya pupuntahan ko na yon. At siyempre guys, kahit pababa guys, tingnan nyo naman ang tanawin. Halos makapigil nga talaga guys. So napakaganda. At ito na nga guys, dito na tayo sa isang beach resort na gusto natin puntahan. Tingnan nyo naman guys, so dito pa lang tayo sa medyo malayo sa resort. White Sand na. Grabe talagang resorts na to. Ayun guys, so Hayahay Beach Resorts. Dito lang yan sa may si Roma. Siyempre, ayun guys, so Hayahay Beach Resorts. So ayun na nga guys, itong beach resorts na to ay may re-recommenda ko sa inyo, kaso medyo malayo lang. Pero siyempre pag mayroon kang service, bali wala ang malayo na yan. Kahit saan sulok pa ng mundo yan, basta gusto mong puntahan ay pupuntahan talaga. Siyempre basta mayroon lang pang gasolina. So ito na nga guys, entrada pa lang, talagang napakaganda guys ng mga beach dito guys. So ng mga cottages, yan o. Tingnan nyo, simple meron nagkakantahan dyan guys. Kung marinig ko lang yung ganda ng boses ni Kuya dyan, no? At napansin ko dito guys, napaka low tide ng dagat. Siguro mga 30 meters simula dito sa Dalampasigan. Napakababaw guys. Kaya sabi ni Kuya, meron ako natanong doon, alas 2 daw mag-high tide. Kaya napakaganda talaga dito guys mag swimming. Tingnan nyo guys, oh, grabe ang ganda. Siyempre dito tayo sa mga tambay-tambay na to. Tatanungin natin itong mga tambay na to kung anong kaganapan dito. Makararigot ka mo? Pagkawawan niya ba? Mga estudyante, karamig ka high school? Tayo na high school again. May video ako na sticker kan motovlog oh. Follow mo na lang. Tonton mo sticker oh. Kan motovlog. Pag-hindi ka mo? Okay, shout out. Shout out po kay Kevin Nicolas. Ikaw Pat. Nakatupong pa. Hindi ka sir. Tagay-tagay ka. Tagay-tagay ka. Anong oras ang mataw? Sticker. Sticker yan. Hindi ko na lang ito sa Facebook at kanta. I-upload ko. Ano pangalan mo? Wait. Tagay-tagay ka ba? Okay, thank you. Sticker yan. Sticker yan. Ang motovlog. Tagay-tagay ka mo? Tagay-tagay ka mo? Sticker yan, sticker. Pakipalo na lang sa Facebook. Ito. Sticker mo yan. Yun si, follow mo na lang sa Facebook. Maurog pa sito. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy,